Fish for sale, wholesale. Uragon, may sira palang digdi. Ay, kihabagat palang ini. Huni na naman siya bagat, aber daw naman taputong ko lamang ini kung manggura ano lamang. Boss! Oh! Salday, may negosyo ka na palang ngun dyan ah. Iyo! Sa'yo mo na eh? Siyempre! Mas ka mo na sa maga? Salday, urag mo talaga. Lamang! Igwa ka lamang dyan na yellow pen? Awig mo ha! Kaniguwa, baka naman kung itaw mo sa kuya, iba na naman nasira. Wholesale kita ngunyan pwede. Kaniguwa, tapat ko na magkasundo kitang duwa sa presyuhan baga. Alin ko na mga sira mo dyan. Yellow corn! Yellow pen? Yellow corn? Yellow corn, no ni nga ne? Yellow pin nga ne? Yellow corn! Sige, manggurano ang ano? Manggurano ang... Suwarin. Ang kilo, ta, mabakal ako. Pampabakal mo o panira mo? O, pampabakal, tara mo ako, manigusyo man ako. Wika? Sige. Kurano ang kilo? Ang kilo? Nene? Jesus marisip, kunyan ini ang kilo ka ini. Kurano ah? Gismail! Gismail? Oo! Ayuyuk-uyugon mo, grabe naman na. Wholesale nga na ito, wholesale! Jesus, ano na, sa'yo mo na sanaan, pati ang dugi kang, kaunon ko na. Kuya, mo gibong ko ining sardinas. Oo naman sanaan. Day maasinso ang negosyo mo kung narog kang kamalan, sira mo nga. Ikaw sana ako, huwag bakal dida basta yun ang presyo ko. Baluata, santang ka na kang kitinda ka, 10 mil mong an, dahil kang kimabakal. Paano ini ho, nabakal ho? Oh, dito na sana, pira sa sarap 2 to dapat 5. Anong na sana? Oh, may bumili ka kang 10 mil na. Yes! Per kilo? Iyaw ko nga, bumagbagal din na Ay, basta may... istorbo ka sa gibo ko. May mga diferensya naman sa mga customer mo kaya. 10 mil, 1 kilo. Iyan nga ni, pigistimit ko ka mga 4 kilos ang talakulaon. Export! Iyaw. Export sa indrahon. Yellow corn, export! Is ano an? Naistorbo mo. Bawas-bawas man daw lamang. Tama, ipapabagal ko man. Harin di bawasan ko, tarang na! Harin di bawasan ko. Ining parikpe ko inong ikaw. Ano na ang presyo? Dahil presyo, kung bawasan ko sa payo, pwede. Ano naman? Ano naman sanaan? Grabe hon sanang. Mura ko pagkutsara ko. May sabi na kutsara, kung muya mo, may pring kutsara. Dawa pa dyan ipre mo pa sa sakong bagas, ta 10 mil ang kada kilo kan yelupin mo. Di ako mabakan. May pring kutsara, abo mo. Ay sus, grabe yung kamalan, sira mo boy. Kung di ka mabakan, humali ka. Patawala kita, marasa pang nabibintang ka pa kan sira mo nga. 10 mil ang kilo kan sira. Pahit ang asikaso ko digdigang kunyan, no? Batang, may anong pang natanda. Paano? Dinilin siyang kuman kutaan. Kung ko naroon kan 10 mil. Ipabagal mong 15. 15 mil? Oo, tagis bag ang presyo ko. Jesus, anuan? Mali, kung may bumakal pa kaan. Aw, bala masinda sa buhay ninda. Nabuhay mo, dahil na. Bakal sa ka. Bayan ta ka na dyan ta. Ang mga presyon mo talaga, dahil na talaga. Dawan mo na sa negosyo mo. Manap ka naman sa iba. Baka makakuha ka dyan. Magsala. Presyon ka dyan. Grabe. Mas grabe nga ng presyo mo. Regalon, tagapang plato. Ano, subaho, baho ka ng kanaya, muyug-yugon mo. Bala ka dyan, mali din ako. Dahil ako magdalaman ko sa umabakal. Bala ka dyan, sa buhay mo dyan. Mahalo na sira mo, yug-yugon mo. 10 mil ang kilo. Kaya ka nakailing.